lalabas ka na maglaro. O, ipagpatuloy niyo yung pagre-review, ha, ng addition and subtraction ng decimals. Okay? Sige, bye-bye. Bye-bye. Okay. O, Patricia, salo! Naku, lagot ka! Sinabi na kasing huwag maglalaro ng bola dito sa loob ng MathTinik eh. Eh, baka pwede pag idikit-dikit yan. Ha, durog na nga eh. Eh, anong gagawin natin ngayon? Natin, ikaw lang naman ang nakabasag niya na. Ano ka? Hindi mo kasi sinalo yung bola eh, kaya nabasag. Kasalanan mo na yun. Eh, tayong dalawa naman pinagbilinan dito ni Miss MathTinik, ah. Eh, magkano kaya yan? 1,299 pesos and 95 centavos. 35, 30, 35, 40, 45, 50, 60, 80, 85, 15. 85 pesos and 15 centavos yung pera ko eh. Patricia, ilan yun sa'yo? 30. Patricia, hindi mo na kailangan ayusin yan. Hindi naman tayo bangko eh. Hinihiram mo lang ang pera ko ah. O sige, tuloy mo na yan. At 10 centavos. Ang pera ko, 179 pesos and 10 centavos. O, edi ang total niyan eh 85 pesos and 15 centavos plus 179 pesos and 10 centavos. Siguro mga 160 pesos and 25 centavos. 160 pesos and 25 centavos? Okay ka lang? Eh, ang pera ko, 179 pesos and 10 centavos. Tapos yung iyo, 85, tapos yun lang? Eh, oo nga no. Eh, kung isulat kaya natin sa blackboard. Ah, sige. Alam mo, Joey, parang mas mahirap yan. Oo nga no. Sandali lang ah. Oh, ayan. 1,030 pesos and 60 centavos. Alam mo, mali yan kasi ang pera natin, 179 pesos and 10 centavos. Tapos yung sayo, 85 pesos and 15 centavos. Kaya mas malaki yan. Eh, oo nga no. Ayan. Hindi yan. 264 and 25 centavos. Alam mo kasi, hindi mo hinana yung decimal points mo. Oo nga no. Magkano pa kaya ang kulang natin para mabili natin yung vase na tago 1,299 pesos and 95 centavos? Sandali. Yan. Eh, sigurado ka pa dyan sa sagot mo. Oo. Gusto mo i-check pa natin eh. Di yan. Oo nga no. 1,035 pesos and 70 centavos. Ang laki pa nun ah. Anong gagawin natin?